이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 17장 15절로 19절 말씀을 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Genesis chapter 17 verses 15 to 19. 우리 함께 합독하십시다. Sabay-sabay po nating basahin. 하나님이 또 아브라함에게 Sinabi ng Diyos 이르시되 kay 내 Abraham, 아내 "Tungkol kay 사례는 Sarai na 이름을 iyong 사레라 asawa, 하지 말고 huwag siyang 사라라 tatawagin 하라. Sarai, kundi 내가 Sarah, ang 그에게 복을 magiging 주어 pangalan niya. 그가 내게 Siya'y aking 아들을 pagpapalain at 낳아주게 bibigyan 하여 kita ng anak sa 내가 pamamagitan 그에게 niya. 복을 Siya'y aking 주어 pagpapalain 그를 at 여러 siya'y 민족의 magiging ina ng mga 어머니가 bansa. 되게 하리니 Ang mga hari 민족의 ng mga 여러 bayan ay 왕이 magmumula 그에게서 sa kanya. 나리라. Nang 아브라함이 magkagayon 엎드려 nagpapira pa 웃으며 tumawa si 마음속으로 Abraham 이르되 at sinabi sa kanyang 100세 된 sarili, 사람이 어찌 자식을 magkakanak pa kaya ang 낳을까? isang tao na 사라는 100 taong 90세니 gulang 어찌 na? 출산하리요 Manganak pa 하고 kaya si Sarah na 아브라함이 이에 100 taong 하나님께 gulang na? 아뢰되 At 이스마엘이나 sinabi ni Abraham 하나님 sa Diyos, 앞에 bakit hindi na 살기를 lang si Ismael ang 원하나이다. magmana ng mga 하나님이 ipinangako ninyo 이르시되 sa akin? 아니라 내 Sabi 아내 ng Diyos, hindi 사라가 ang 내게 iyong asawa 아들을 si Sarah ay 낳으리니 tiyak na magkakanak sa 너는 iyo. 그 이름을 Natatawagin mo siya sa 이삭이라 pangalang 하라. Isaac. 내가 Itatatag ko 그와 ang 내 aking tipan 언약을 sa kanya 세우니 bilang 그의 isang walang hanggang 후손에게 tipan 영원한 sa kanyang 언약이 lahi 되리라. pagkamatay niya. 아멘. Amen. 이삭 출생에 대한 약속이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang pangako ng pagsilang ni Isaac. 여러분, 아버지 하나님께 가장 원하는 게 무엇입니까? Ano po yung pinaka-nais ng ating Diyos Ama? 아브라함과 사라가 이삭을 얻기까지 25년을 기다렸습니다. Makita natin si Abraham at si Sarah ay naghintay ng 25 taon bago ipinanganak si Isaac. 하나님의 부름을 받을 때 물론 약속을 받고 떠났지만 참으로 참 이런저런 많은 일들 속에 인내하며 고통도 받으며 이런 세월을 보냈어요. Bagamat matapos na tinawag ng Diyos si Abraham, tinanggap niya ang pangako at siya'y umalis, ngunit maraming mga taon ang lumipas ng pagtitiis at mga paghihirap. 가장 사랑하는 아내를 2번이나 잃어버릴 뻔했습니다. At yung pinakamamahal niyang asawa ay halos 2 beses na mawala sa kanya. 결국 인간적인 방법을 통해서 이제 이스마엘을 낳았죠. As pamagitan din ng pamamaraan ng tao, sariling kaparaanan ay pinanganak si Ismael. 그 인간적인 방법으로 이제 하갈과 사이에 이스마엘을 얻긴 얻었는데 그 이스마엘로 인해 지금도 세계는 시끄럽습니다. Nakita natin sa pamaraan ng tao sa pagitan ni Abraham at ni Hagar ay sinila nga si Ismael at hanggang ngayon siya ang nagdudulot ng ingay sa buong mundo. 그래서 이제 하나님께서는 구체적으로 사라가 낳을 아이의 이름까지 지어주면서 약속하셨습니다. At pinangako nga ng Diyos kay Sarah ang pagkakaroon ng sariling anak niya, ibinigay na rin ang pangalan nito. 근데 아브라함 보세요. 하나님 앞에 하나님 웃으면서요. 이스마엘이나 하나님 앞에 살기를 원합니다. 아직도 이런 불신앙이 남아 있어요. When makikita natin, andun pa rin yung kawalang pananampalataya kay Abraham na sinabi niya, posible pa bang magkaanak sa matandang edad na ang kanyang asawa? 물론 아브라함 본인의 나이가 100세요. 아내 사라의 나이가 90세입니다. 그렇다면 이제 이 아이를 낳을 수 있는 나이는 지났지요. Nakita natin sa panahon na ibinigay ang pangako, si Abraham ay 100 taong gulang at ang asawa naman niya ay 90 taong gulang. Ibig sabihin lumipas na yung panahon ng pag-aanak. 이런 불신앙의 벽을 우리가 넘지 못하면 결국 응답하고는 상관이 없는 경우가 많아요. Dahil hindi natin malagpasan yung kawalang pananampalataya natin, maraming pagkakataon na hindi natin natatanggap yung sagot ng Diyos. 그래 우리에게는 불가능입니다. Nakita natin na ito'y imposible. 그러나 하나님께는 불가능이 없어요. 절대 가능하십니다. Para sa atin, imposible, ngunit sa Diyos ay posible ito. 그래서 나 중심으로가 아니라 언약 붙들고 하나님 바라보면 이런 큰 응답을 받을 수가 있어요. Nang hindi nakasentro sa sarili, kundi nakasentro sa tipan ng Diyos, kung tayo ay titingin sa Diyos, ito'y magiging posible at gaganapin niya. 아브라함이 갈대아우르를 떠나 하나님의 인도를 받긴 받았으나 25년간 이런저런 많은 일들이 있었습니다. Nang iniwan ni Abraham ang Kaldea ng Ur at siya nga'y sumunod sa Panginoon, may 25 taon ang lumipas na mga pagtitiis at paghihirap niya. 이제 그 과정들을 통해서 하나님은 하나님만을 오직으로 믿는
그리스도 약속하신 hana님만을 믿는 믿음을 아브라함에게요 계속 이게 심어주고 키워나가셨어요. Yung sa mga taon na yun, patuloy andun yung paggabay, pag-ingat ng Diyos na si Abraham nga ay palagi manumbalik tanging sa tipan, tanging kay Kristo. 그래서 잊어버리지 말라고 이름도 아브람에서 아브라함으로 사레에서 사라로 고쳐주신 거예요. Kaya para hindi nila malimutan ang tipan ng Diyos, binago ang kanilang pangalan mula sa Abram, naging Abraham, mula sa Sarai, naging Sarah. 근데 아브라함도 마찬가지였지만 오늘 우리도요. 하나님이 약속을 그대로 붙들어야 될 텐데 나중심으로 그래 조그만 그런 상태 속에서요. 하나님 먹고 살기나 하면 좋겠습니다. 이런 수준으로 사는 경우가 많아요. Maraming pagkakataong katulad ni Abraham, tayo ay nakasentro sa ating sarili at nadulan tayo sa katayuan na magkaroon lang tayo ng magandang buhay, sapat na. 여러분 그러나 성경은요. 하나님의 약속의 책입니다. Ngunit ang Biblia ay aklat ng mga pangako ng Diyos. 하나님은 언약의 하나님이십니다. At ang Diyos ay Diyos ng mga pangako o tipan. 이스라엘이나 우리는요. 언약의 백성이 되었어요. At ang Israel, maging tayo, ay naging bayan ng tipan ng Diyos. 그래서 하나님은 언약을 주시면서 이름도 바꿔주시잖아요. Kaya nang binigay ng Diyos ang kanyang tipan, binago niya ang pangalan ng mga tao. 내가 결단코 이루어주리라 하고 약속을 주시고 잊어먹지 않도록 이름까지 바꿔주셔요. Binigay niya ang kanyang tipan upang hindi ito malimot ng mga tao, binago ang kanilang mga pangalan. 이게 언약 잊어버리지 않도록 하는 하나님의 방법입니다. Ito'y pamamaraan ng Diyos. 그래서 아브라함도 아브라함으로 Kaya si Yakob Abraham to- ay naging Abraham. 이스라엘로 Si 이름을 Jacob ay 바꿨어요. naging Israel. 그래 이제 각 사람에게 아예 언약 잊어버리지 않도록 그리스도 오직으로 붙들도록 할례를 행하게 하셨어요. Kaya upang hindi nila malimot ang tipan at panghawakan nila tanging si Kristo, pinasa ilalim sila sa pagtutuli. 하나님 우리에게 뭘 원하시는지 여러분 확실하게 붙들 수 있게 되길 바랍니다. Kung may katiyakang panghawakan natin, ano ba yung nais ng Diyos sa atin? 착하게 살면 좋겠지요. Mainam mamuhay ka na mabait ka? 교회 헌금 많이 해도 좋겠지요. Mainam din kung marami kang offering na binibigay sa 그러나 church. 하나님이 가장 기뻐하시는 것은 오직 그리스도, 예수 그리스도 붙들고 하나님이 주시는 말씀 붙들고 언약의 여정을 따라오기를 원하세요. Pero yung pinaka-nakalulugod para sa Panginoon ay paghawak natin tanging kay Kristo sa salita ng Diyos ay binibigay sa atin at paglakad kasama siya doon sa lakbayin ng tipan. 그럼 오늘 첫 번째로요. 언약을 누린 사람들을 한번 보십시다. At una sa lahat, tignan natin yung mga tao na na-enjoy nila ang tipan ng Diyos. 여러분 이제 아브라함이 이런 흔들거리고 불신앙도 많이 했지만 창세기 22장에 보면요. 언약을 누렸어요. Makita natin si Abraham, bagamat marami siyang kawalan ng pananampalataya, ay natamasa niya ang tipan ng Diyos. 100세에 이삭을 낳았어요. 이제 이삭이 나무찜을 치고 갈 수 있을 만큼 이제 컸어요. 한 16살 이상 됐겠지요. At ipinanganak nga ang kanyang anak na si Isaac, at ang ito'y may 16 o 17 taong kulang na. 근데 그 독자 이삭을 하나님이요. 내가 네게 지시할 상으로 와서 번제로 바치라고 말씀을 하시는 거예요. Hiniling ng Diyos sa kanya na dalhin nga ang bata na ito sumunod sa Diyos at ihandog ito sa kanya. 아브라함은 절대 계산하지 않았어요. 그대로 말씀 붙들고 그날 일찍 일어나서 아내하고 상의도 하지 않고 종들을 불러서 이삭을 데리고 출발을 했어요. Walang pag-aalinlangan o kalkulasyon na ginawa si Abraham. Maaga siyang gumising, hindi niya sinabi sa asawa niya, dinala niya yung anak niya, yung mga lingkod niya, at pumunta sila doon sa bundok. 그리고 사흘길을 가서 모리아산에 이르렀어요. Matapos ng 3 araw na paglalakbay, dumating sila sa bundok Moriah. 거기에 단을 쌓고 나무 이 장작을 전부 쌓아놓고 이삭을 묶어서 그 나무 위에 올리고 이삭을 죽이려고 칼을 목에 댔습니다. Inihanda na niya ang altar, ang mga panggatong, maging pinahiga niya ron si Isaac at tinalian, at natatarakan niya na sa legang bata. 이때 하나님의 사자가 나타나서요. 그 아이에게 손대지 마라. 아무 일도 하지 마라. 내가 네 아들, 네 독자라도 내게 아끼지 아니하였으니 내가 이제야 네가 하나님을 경외하는 줄 아노라 그랬어요. Sinabi ng anghel bigla sa kanya, huwag mong patayin ang bata, huwag mo siyang saktan. Natitiyak ko ngayong handa kang sumunod sa Diyos sapagkat hindi mo pinag-iit sa kanyang kaisa-isa mong anak. 아브라함이 멈추고 이제 지시한 대로요. 눈을 들어 살펴보니까 뒤에 수양이 수풀에 뿔이 걸려 있는데요.
그 수양을 가져다가 아들 대신 번제로 드렸어요. Huminto nga si Abraham, napatay ng bata at nakita niya na, tanaw niya na may isang lalaking tupa na nakasabit ang mga sungay nito sa isang sanga. At ito nga yung kapalit ng kanyang anak. 그것이 바로 하나님의 어린 양 예수 그리스도께서 우리의 모든 문제를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으신 바로 그 장소입니다. At yun ang lugar kung saan ipinakita mismo na ang kordero ng Diyos na si Kristo ang inihanda para sa kapatawaran ng ating kasalanan. 우리에게 많은 문제들이 있어요. Marami tayong mga problema. 그러나 답은 하나입니다. Pero isa lang ang sagot. 오직 예수 그리스도만 붙들면요. 모든 문제 끝이에요. Kapag pinahawakan mo tanging ang Panginoon sa Kristo, lahat ng problema tapos na. 자, 이제 아브라함 다음에 이삭이었지요. Pagkatapos ni Abraham ay si Isaac, 이삭은 이제 죽기 직전에 살아났어요. kita natin na siya ay nabuhay bago siya patayin. 그러면서 확실히 깨달았지요. 나 대신 수양, 그리스도만 붙들면 되구나. 이걸 확실히 깨닫게 된 거예요. Mula sa tagpo na yon, may katiyakan na andun yung pagliligtas ng Panginoon sa kanya sa pamamagitan ni Kristo. 이 이삭은요, 그랄 쪽에 가서 이제 이 농사를 하는데 그 땅에서 농사하여 그 해에 100배나 얻었다고 그랬어요. Sinabi sa Genesis 26 na may taon na si Isaac ay nagsaka sa lupain ng Gerar at makasandang ibayo ang kanyang inani sa kanyang itinanim. 그리스도로 탐난 이삭을요, 하나님께서 복 주심으로 그 사람이 창대하고 왕성하여 마침내 거부가 되었다고 그랬어요. At si Isaac nga na nanghawak sa kasagutan ng tanging si Kristo ay pinagpala ng Diyos na nanagana siya at naging pinuno siya doon. 근데 그랄 왕과 군대 장관이 와서요, 이삭에게 와서 화친 조약을 맺어달라고 구걸할 정도로 이삭이 막강해진 거예요. Kita natin na maging ang mga pinunaro ay nakipagtagpo kay Isaac na nais makipagkasundo sa kanya doon sa Gerar. 이때 그들에게 이삭을 통해서 전해지는 게 그리스도 언약인 거예요. At ano yung ibinagi sa kanila ni Isaac ang tipan ni Kristo? 이제 이삭의 아들 야곱이지요. Doon din ang anak ni Isaac na si Jacob. 야곱도 언약이 붙들고 이제 태어난 사람인데 뭔가 잔머리를 많이 썼어요. Kita natin na sa kanyang pagkabata maraming katigasan ng ulo ang kanya ring pinairal. 하나님은 잔머리 쓴다고 응답하고 안 쓴다고 응답 안 하시고 그런 분이 아니세요. Ang Diyos ay hindi sa katigasan ng ulo na babatay kay gagamitin niya o hindi. 그래서 야곱이 고생을 좀 많이 했지요. Marami ring paghihirap na pinagdaanan si Jacob. 그래서 야복강 둑에서 하나님의 천사와 씨름을 할 때 거기에 비로소 답이 났어요. Ngunit may kita natin doon sa ilog ng Jabok ay nakipagtagpo siya sa Panginoon at marami siya kasagutang tinanggap. 그 답이 바로 오직 그리스도입니다. Ano yung sagot na yun? Tanging si Kristo. 오직 저 아담으로부터 에녹, 노아, 이 할아버지 아브라함, 아버지 이삭이 붙들었던 그리스도만 붙들면 되구나. 이 답이 나온 거예요. Nagkaroon siya ng kasagutan na tanging si Kristo pala na pinanghawakan ni Adan, ni Enoch, ni Noah, ni Abraham at ni Isaac na tatay niya ang dapat panghawakan niya. 그래서 하나님이 이 야곱을요 이름을 바꿔줬어요. 이제부터는 이스라엘이라 하라. At binago ang kanyang pangalan mula sa Jacob ay mula ngayon tatawagin kang Israel. 네 자손이 땅에 띠끌같이 많아져서 동서남북에 편만할지며 땅의 모든 족속이 너와 네 자손을 인하여 복을 얻을 것이다. At ganun pagpapala at pangako binigay sa kanya na kanyang mga lahi magiging kasing dami ng mga buhangin sa dalampasigan at sila magiging pagpapala sa lahat ng mga bansa. 내가 너와 함께 있어 네가 어디로 가든지 너를 지키며 너를 이끌어 축복하리라 말씀하셨어요. Sinasabi na sa pamagitan niya at ang kanyang lahi pagpapalain ang lahat ng bansa at ipagtatanggol sila. 이 축복을 누리며 전도와 선교에 귀히 쓰임 받게 되기를 축복합니다. Nagpapala ko rin kayo sa pangalan ng Panginoon na ay maging malaking gamit kayo para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 이삭 다음에 요셉이었죠. Pagkatapos ni Israel, ni Jacob, ay si Jose o si Joseph. 요셉은 이제 어린 나이에 아버지 야곱으로부터 하나님의 언약 굳게 붙들었어요. Bata pa lamang siya ay pinanghawakan na niya ang tipan mula sa kanyang ama na si Jacob. 근데 어제 그리스도 붙들었는데 이게 웬일입니까 요셉이요?
이제 형들로부터 죽임을 받게 되었고 그러다가 이제 애굽으로 노예로 팔려가게 됐어요. Dahil si Kristo ang pinanghawakan niya, pero bakit nangyari na tinangkasang patayin ng mga kapatid niya at pinagbili siya para maging alipin sa Ehipto? 여러분, 이 요셉이 복음 붙들고 지금 애굽에 선교사로 파송된 거예요. Pinanghawakan ni Jose ang tipan ng Diyos at siya ay pinadala bilang misyonaryo sa Ehipto. 노예로 팔려가는 일 아니면 선교사로 갈 이유가 없죠. Kung hindi siya ipinagbili sa pamaraan pagiging alipin, wala siyang pagkakataon na humayo doon para maging misyonaryo. 하나님이 이루시는 역사 앞에서는 우리가 이해가 안 되더라도요. 염려하거나 걱정하지 말고 하나님의 인도만 잘 받으면 돼요. May mga kaparaan o pangyayari man na hindi natin maunawaan ng sinasagawa ng Diyos, ngunit huwag tayong madaya nito, tayo ay manampalataya at sumunod lamang. 애굽의 노예로 이제 갔는데요. 시위대장 보디발의 집에 팔렸어요. Naging alipin siya sa Ehipto at dumating siya sa paglilingkod sa bahay ni Potiphar. 야, 요셉이요. 여호와께서 요셉과 항상 함께 하시며 그가 형통한 자가 되어 그 주인 애굽 사람의 집에 있게 된 거예요. Makita natin na sa lahat ng ginagawa niya ay pinapatnubayan siya ni Yahweh at nagtatagumpay siya. Nakita ito ng kanyang amo na Ehipsyo. 그 주인 보디발이 볼 때 요셉은 일도 잘하는데 여호와 하나님께 기도하고 감사하고 이걸 보았어요. At magit ng kanyang amo si Potiphar, hindi yung pananalangin niya, pasasalamat niya sa Diyos. 여호와께서 그와 함께 하심을 보며 또 여호와께서 그의 범사에 형통케 하심을 보았더라. Kaya't nakita niya nga kung paano andun yung patnubay ni Yahweh kay Jose at anumang gawin nito ay nagtatagumpay. 이 가정 총무로 삼아서 모든 가정의 일을 요셉에게 다 맡겼어요. Ginawa siyang mayrodomo at siya yung pinakapinuno sa lahat ng gawain sa kanyang bahay. 좋은 일만 있는 게 아니죠. 그 부인의 이제 이 참 악한 괴계로 인해서 이제 요셉이요 이 감옥에 가게 됐어요. Hindi lang mabuti ang mga pangyayari, ngunit siya'y nakulong dahil sa paratang sa kanya ng asawa na masama ni Potiphar. 어떤 상황 속에서도 언약 붙들고 주님 바라본 요셉이었습니다. Yun sa anumang kalalagayan, siya si Jose na nanghawak sa tipan ng Diyos at tumingin lamang sa Diyos. 오늘 우리에게 주시는 메시지가 동일해요. Katulad dito ng mensahe sa atin ngayon. 우리는 말세 중에 이제 마지막 무렵을 지금 살고 있어요. Tayo ngayon namumuhay sa mga huling araw. 각종 이단들이 일어나서 지금도 뭐 난리고 전쟁과 이제 여러 가지 질병과 뭐 어려움들이요 많은 상태 속에 이제 이 지구에서 우리가 살고 있어요. Mumuhay tayo sa mundo kung saan napakaraming mga kaguluhan, krisis, digmaan, at ganoon din yung mga pandemya na dumarating. 이제 우리는 지금 이 상황에서 우리가 오직 그리스도 이 말하면요. 사람들이 우습게 여기는 시대를 우리가 살고 있어요. At sa panahon natin ngayon, pag sinabi mo, panghawakan tayo si Kristo, pagtatawanan ka ng mga tao. 그러나 오직 그리스도 언약 붙든 우리에게 이 시대와 이 지구를 맡기시는 겁니다. Sa atin na humahawak sa tipan ng tanging si Kristo, ay pinagkatiwala ng Diyos ang mundong ito, ang panahon ngayon. 그래서 마무리 추수를 위해 전도와 선교를 위해 하나님이요. 이런저런 많은 재앙을 지금 예비하사 계시록에 기록하고 성경 곳곳에 기록해 놓으셨어요. At para sa huling pag-aani, ganun din sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon, tayo ay tinilagyan ng Diyos sa mga huling araw na ito. 우리는 우리에게 이 이름을요. 영적 이스라엘로 하나님의 자녀로 그리스도의 사람으로 왕같은 제사장으로 언약의 백성으로 우리를 부르신 거예요. Kaya tayo tinawag ng Diyos sa spiritual na pangalan, spiritual na Israel, tayo yung mga anak ng Diyos, mahalikang saserdote ng Panginoon, baing pinili ng Diyos. 그러면 이제 우리 두 번째로요. 언약 붙잡는 절대적인 원리가 있어요. At pangalawa, ano ba yung tiyak na prinsipyo sa paghawak sa tipan ng Diyos? 우리가 에덴 동산에서 아담과 함께 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸지요. Sa dinang Eden, kasama natin si Adan na sumuway sa Diyos at sinintensyahan tayo sa walang hanggang impyerno. 그때 모든 창조 질서가 깨져버리고 이제 고통과 저주가 임하게 된 거예요. Mula doon ay nasira ang pagkakaayos ng mga nilikha ng Diyos at dumating ang mga sumpa. 그러나 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 너희의 모든 문제를 해결하시고 새 생명 주시겠다고 약속하신 거예요.
Ngunit tayo ay inibig ng Diyos at ipinangako niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo, ililigtas niya tayo. Pangako ito ng bagong buhay. 그래서 모든 성경은 그리스도를 통한 구원에 관해서 기록되어 있어요. Kaya't ang buong Biblia ay nasusulat patungkol sa pagliligtas ng Panginoong Jesus. 사람은 어떤 존재인가? Anong uri ba ng nilalang ang tao? 창세기 1장 2장이에요. Kita natin sa Genesis chapter 1. 사람의 근본 문제는 무엇인가? 창세기 3장입니다. Genesis chapter 3, ano ba yung pangunahing problema ng tao? 유일한 해답, 그리스도 누구신가? Sino ba si Kristo na natatanging solusyon? 그럼 그리스도 어떻게 붙드는가? Paano pa hawakan si Kristo? 창세기 1, 2, 3장만 붙들면 다 나와요. Panghawakan lamang natin ang Genesis 1, 2, and 3 at meron na tayong kasagutan. 그러면 이제 창세기 4장부터는 이 언약, 그리스도 언약 붙든 자들의 신앙생활의 모습이 나옵니다. Sa Genesis chapter 4, makikita natin yung pamumuhay ng mga taong mahak sa tipan ng Diyos. 오직 그리스도 붙들지 못한 이 가인은요, 최초의 살인자가 되고 나를 위하여 성을 쌓고 그 이상한 불신 문화를 이루는데 앞장섰던 조상이 됐어요. Si Cain na hindi humawak sa tipan ni Kristo, makikita natin na siya yung naging unang mamamatay tao, siya rin yung nagpasimula ng pagtatayo ng isang lusod o ng tore laban sa Diyos, siya rin yung naging ninuno ng kultura ng kawalan ng pananampalataya. 그들의 번성으로 인해서 그들의 후손들이 네피림 시대를 야기시켰는데 노아는 오직 그리스도 언약 붙들고 120년간 방주운동을 했어요. Patuloy silang dumami ang kanilang lahi at sila nagpasimula ng Nephilim sa panahon ni Noe at nang itinayo ang arka sa loob ng 120 taon. 모든 불신자들은 전부 대홍수로 멸절했고 노아와 그 가족만 언약 붙든 자들만 방주 안에서 살아남았어요. Lahat ng mga hindi nanampalataya ng alunod dun sa baha, tanging ang pamilya ni Noe ang naligtas. 이제 노아 이후에 이제 계속 또 번성하여 이제 아브라함에 이르렀고 요셉에 이르르고 이제 애굽에 이스라엘이 번성하게 됐죠. Tuloy na dumami nga ang lahi ng Israel at nakita natin na andun nagpasimula sa panahon ni Abraham, tinawag siya ng Panginoon, Isaac at sa mga sumunod pa. 그 이스라엘을 통해서 온 세계에 그리스도 언약을 전할 제사장 나라로 전도자로 하나님이 세우신 거예요. Ni Jacob ni Israel at mula nga sa kanyang lipi, tinawag sila na bayan ng Panginoon. 그래서 애굽에서 출애굽할 때도 10기적 중에 6월절 어린 양의 피 바른 날 애굽에서 출애굽하게 된 거예요. Nakita natin na mula doon sa Ehipto, ng araw na kanilang ipinahid ang dugo ng tupa sa hamba ng kanilang mga pintuan ay naganap ang Exodus. 오직 그리스도와 그의 십자가를 붙들라는 거예요. At doon pinanghawakan nila tanging si Kristo at ang krus. 그래서 이 그리스도를 나의 구주로 모시면요, 이 질그릇 같은 내 안에 그리스도께서 주인으로 임하시고 그리스도의 사람으로 우리를 세우시는 거예요. Pag si Kristo ay tinanggap natin sa ating buhay, katulad tayo ng mga sisidlan na yari sa putik, ngunit nasa loob natin si Kristo. 그러면 하나님의 사람이요 그리스도의 사람이 된 우리는요, 사방으로 오게 쌓임을 당하여도 쌓이지 아니하고 답답한 일을 당하여도 낙심할 이유가 없고 핍박을 받아도 버림받지 않는다 그 말이에요. Sinasabi nga na sila na nagtataglay kay Kristo, kabi-kabila ang paghihirap sa amin, kundi sila nalulupig, minsan nababagabag, ngunit hindi nawawalan ng pag-asa, inuusig, hindi pinababayaan, napatutumbang, ngunit hindi nalulugmok. 그러면서 하나님은 계속 우상 숭배가 무엇인가, 나중심, 나를 위하여 뭔가 붙드는 게 그게 우상이라는 걸 계속 강조해서 말씀하세요. Patuloy rin na sinasabi, binibigyan diin yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. 그러면서 이제 그리스도의 증인으로 전도와 선교에 쓰임받는 이 전도자의 복음의 바톤이 계속 이어져가는 이 전도와 선교의 바톤이 성경에 계속 이어져가요. Kaya sa Biblia, patuloy na sinasabi, yung tipan ng pagiging patotoo ng Panginoon, patuloy na ipasa yung baton ng pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 이것이 언약을 이루는 자들의 이 복음, 시에 관한 이제 언약의 이 바통들이지요. At ito yung baton na ipapasa sa mga susunod na henerasyon
Nahawak sa tipan ng Diyos. 그럼 이제 세 번째로 언약을 받은 아브라함 보세요. Titignan natin si Abraham na tinanggap ang tipan ng Diyos. 우리는 이 아브라함이 받은 이 언약 그리스도만 붙들면요. 이제 후로는 네 이름을 아브라함이라 하지 않고 아브라함이라. 이내는 영국의 아비가 되리라. 이 축복을 받아요. Ang tipan na ito ay ang paghawak sa tanging kay Kristo. Kaya sinabi sa Genesis 17 verse 5, hindi na Abraham ang itatawag sa iyo, kundi Abraham, sapagkat ngayon ginagawa kitang ama ng maraming bansa. 90이 넘은 사례였지만 이제 이 이삭을 약속하시면서요. 이름을 사례라 하지 말고 사라라 하라. 열국의 어미라는 이름을 주신 거예요. Ganun din naman kay Sarai, sinabi na hindi na Sarai ang itatawag sa iyo, kundi Sara na, sapagkat siya yung naging ina ng sa katauhan. 우리가 받은 언약은요. 세상적으로 보면 불가능한 언약입니다. Kita natin na tila yung tipan na binigay ng Diyos ay imposible sa pananaw ng mundo. 하나님 우리를 하나님의 자녀 삼으신 것도 감사한데 이제 왕 같은 제사장이요 237 전 세계 살릴 하나님의 사람으로 쓰시겠다는 거예요. At nagpapasalamat nga tayo na ginawa tayong anak ng Diyos, pero hindi lamang yun, tayo ay tinawag na maharlika sa sacerdote ng Diyos na magliligtas sa 237 na mga bansa at 5,000 na mga tribo o mga lipi. 이를 위해 하나님께서 우리에게 복을 주시고 너가 언약만 붙들면 이제는 열국을 살릴 이 믿음의 조상으로 세우시겠다는 거예요. Para dito ay pagpapalain tayo ng Diyos at gagawin tayong ama ng pananampalataya. 아브라함도 처음에는 비웃었어요. Pagki si Abraham noon ay tumawa ng binigay ang pangako 오늘 sa kanya. 본문에 우리 읽었잖아요. 아브라함이 엎드려 웃으며 마음 가운데 이르되 100세 된 사람이 어찌 자식을 낳을 수 있을까? 사라는 90세인데 어찌 생산하겠는가? 그랬어요. At sinabi nga doon, muli nagpatira pa si Abraham, ngunit napatawa siya ng kanyang maisip na siya'y matanda na. Nasabi niya sa sarili, magkakaanak pa ba ang isang lalaki na 100 taong gulang na? At si Sarah, maglilihi pa ba siya? Gayong siya'y 70 taong na? 세상 지식, 세상 과학, 세상 경험으로 보면 아브라함이 아들 낳을 가능성은 제로예요. Sa kaisipan, pamantayan o sa karanasan sa mundo, parang imposible na yung edad nila na magkaanak pa. 그러나 하나님은 우리에게요. 하나님의 약속만 붙들면 100세 된 아브라함이 이삭을 낳을 수 있게 하시는 거예요. Yung si Abraham, sa edad man niya na yun, ay inanghawak sa tanging tipan ng Diyos at nagkaroon nga ng anak na si Isaac. 이 언약 붙든 게 이만큼 중요한 거예요. Ganito kahalaga ang paghawak sa tipan ng Diyos. 여러분 하나님은 말씀으로 우주 만물을 창조하셨습니다. Nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa sa pamamagitan ng salita niya. 그 말씀이 바로 육신이 되어 우리 가운데 오신 그리스도예요. At ang salita na iyon ay nagkatawang tao at naparito sa atin, siya si Kristo. 그리스도로 모든 문제 해결하셨어요. At nilutas ang lahat ng problema sa pamamagitan ni Kristo. 그 매주일 교회 강단을 통해서 그리스도 선포하며 그리스도의 말씀이 우리에게 전해지고 있어요. Kada linggo ay pinahayag si Kristo, ay pinahayag sa atin ang salita ng Diyos. 우리는 그 말씀 붙들고 말씀 제목과 요절만이라도 붙들고 암송하며 묵상하며 다윗처럼 시편 1편 하며 사는 거예요. Ito yung pamagat na mensahe at yung key verse nito lamang ang panghawakan natin at mamuhay tayo katulad ni David sa mga awit, Kapitulo 1. 그러면 내가 라이반에 살든 저 바야타스에 살든 저 이 몰라베에 살든 하나님 예수께서 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다 노래할 수 있는 거예요. Kaya nasa Laban ka man, sa Payatas o sa Mulabe, maaawit mo ang Panginoon na aking pastol, hindi ako magkukulang sa anuman. 그럼 하나님이 공급하세요. Ang Panginoon na magsusupply ng 이 lahat. 말세에 여러 가지 많은 위기와 이제 어려움들이 나타나는데 거기에 그걸 통해서 전도와 선교를 잘 감당할 수 있도록 도구로 하나님 우리에게 허용하시는 거예요. Marami mga krisis o kahirapan na darating sa mga huling araw, ito ay magiging kasangkapan para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 결국 여러분 이제 불신앙했던 사라의 마지막 말이 참 좀 의미심장한 말이 됩니다. Nakita natin sa mga huling salita ni Sarah ay may kahalagahan ito. 그쪽 뒤에 보면요. 사라가 자식들을 젖먹이겠다고 누가 아브라함에게 말하였으리요마는 아브라함의 노경에 내가 아들을 낳았도다 하고 막 계속 웃었어요.
Patuloy na andun yung kanyang pagtawa at sinabi nga na sino pa ang ano pa yung posibilidad na siya nga ay magkakaroon anak sa kanyang matandang edad na. 이 말을 좀 바꿔보십시다. 여러분, 저와 여러분이 내가 하나님의 자녀가 될 것이라고 어느 누가 알았으리가마는 그러나 지금 나는 하나님의 자녀가 되었어요. Sino nga ba makapagsasabi na mangyayari ito? Ganun din naman sa atin. Sino nga ba makapagsasabi na tayo magiging anak ng Diyos? Ngunit ngayon, anak na nga tayo ng Diyos. 하나님 자녀요, 영원한 생명을 얻어 이제는 그리스도와 함께 이 땅 살릴 하나님의 왕 같은 제사장이 되었어요. At tayo ngayon naging mga mahal ka saserdote ng Diyos na magliligtas sa mundong ito. 아멘 할렐루야 붙들고 이제 주 예수 그리스도와 동행하는 축복 속에 들어갈 수 있게 되기를 바랍니다. Okay, tumugon tayo ng amen at hallelujah at pumasok tayo sa buhay na paglakad kasama ang Panginoong Jesus. 가난과 동행하지 마시고 질병과 동행하지 마시고 뭔가 비교하며 이제는 이 낙심천만으로 동행하지 마세요. Huwag kang kahirapan, ang karamdaman, kompetensya o pagkukumpara sa iba ang ating panghawakan. 다윗이 비록 가난한 집에 막내 아들로 이 전양이나 끌고 다니면서 먹이던 양측이었는데 이 언약 붙들었어요. Bagamat si David ay bunso sa napakahirap na pamilya at siya'y nagpapasulo lamang na ilang bilang ng tupa, pinahawakan niya ang tipan ng Diyos. 하나님이 다윗을 세워나가신 거 여러분 잘 아시잖아요. At alam na natin kung paano siya itinaas ng Diyos. 오늘 우리도 마찬가지입니다. Ganun din sa atin ngayon. 나이가 좀 들어도 괜찮아요. Okay lang kahit may edad na kayo. 아니 아브라함도 100세에 낳았다니까. Si Abraham nga 100 taon na. 파스라 로시다 지금 90세 됐습니까? Si Pastora Rosita ba 90 years old na ngayon? 괜찮아요. 하나님이 Okay lang. 나와 함께 하시면 능치 못함이 없다는 사실을 믿으시기를 바랍니다. Panampalataya kayo na kung kasama ninyo ang Panginoon, walang anumang bagay makapipinsala sa 그래서 inyo. 다윗이 시편 23편요. 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다. 항상 감사 할렐루야 하며 살았어요. Kaya si David nga lagi siyang namumuhay na may pasasalamat, hallelujah, na pinahayag niya ang Panginoon ng kanyang pastor at hindi siya magkukulang. 이 사라의 찬송, 아브라함의 찬송, 다윗의 찬송, 이 기쁨의 찬송이 날로 저와 여러분의 찬송되기를 주의 이름으로 축원합니다. Nawa ang papuri na ito ng kagalakan ni Abraham, ni Sarah, maging ni David, ay maging papuri o awitin ninyo sa bawat araw. 기도하십시다. Nanalangin po tayo. 하나님 감사합니다. Amin Diyos, salamat po. 이 믿음을 저에게 허락하시고 이 언약 붙들고 주님과 동행할 수 있는 축복 허락하심을 감사합니다. Salamat po na binigay niyo po sa amin ang pananampalataya para po sa tipan na binigay ninyo. 이제는 절대로 나중심이나 불신앙에 빠지지 않게 하옵소서. Naway wag na kaming mahulog muli sa pagiging nakasentro sa sarili namin o sa kawalang pananampalataya. 오직 그리스도 붙들고 주님이 주신 말씀과 함께 언약의 여정을 가게 하옵소서. Tayong si Kristo ang aming panghawakan, ang mensaheng mula sa iyo, at lumakad kasama si Kristo sa paglalakbay sa tipan. 말세에 이런저런 많은 일들이 많은 위기가 생길 터이오나 그러나 거기에 속지 않게 하시고 그를 이용하여 전도와 선교에 귀히 쓰임받게 하옵소서. Naway, wag po kaming madaya ng mga paghihirap o pangyayaring darating sa mga huling araw. Gamitin niyo po ito para sa dakilang pag-eebanghelyo at pagmimisyon. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. Amen.